Hello again mga ka-Burgis. Welcome back to my channel, and today nakapila po kami ngayon dito sa MOA World of Lights. Tama ba? World of Lights? Night of Light of Lights. Okay, so ito po yung parang Christmas village dito sa punong-puno ng lights dito sa Mall of Asia. So ito yung pakulo nila ngayon this Christmas para sa mga mga tawag dito, mga customers ng Mall of Asia. So, nandito kami ngayon sa MOA Night of Lights na nga. So, si Melvin ay siya yung aming runner for this event. Siya yung nagpila. So, ang qualification para ka maka-avail nung parang ticket para dito sa MOA Night of Lights is you have to have a ticket receipt of at least 2,000 pesos, no? Yeah. 2,000 pesos dito sa single receipt dito sa Mall of Asia. So, pwede siya sa groceries, pwede sa loob ng Mall of Asia, any establishment inside Mall of Asia. So, yun lang. And ang ano ko pa, ang ano lang namin is medyo mahaba ang pila. Pero hindi naman siya ganun kahaba pagdating mo sa dulo kasi mahaba lang pala siya dahil yung iba pumipila, wala naman pala silang ticket. So, yun lang. Medyo hindi, kumbaga, kung today ka bumili, hindi automatic na today ka rin makakapasok. So, kasi may registration po siya, may pre-registration. So, kami, last Wednesday, no? Wednesday pa kami nag-pre-register, tapos for Saturday or Sunday. So, ang pinili po naming schedule is Saturday. So, yun. Okay, let's go inside. Thank you. Here at SM MOA. Welcome to the most wonderful time of the year at SM MOA. Watch the magic of lights and sounds come together in the first ever Christmas drive-thru experience, MOA'S Night of Lights. We would like to request everyone to please follow the safety guidelines and keep your speed limit below 15 kilometers per hour for the entire duration of the drive. Thank you.
you purchase at least 2,000 in any establishment. Okay, so kami nila Melvin, natapos na rin kami. Natapos kami at nakakuha kami, yun nga lang, hindi kami masyadong medyo mabilis lang pala talaga siya. So mga wala pang 10 minutes, no? So tapos na siya. Maganda naman yung experience dun sa mga lights. So maganda siya for kids kung yung mga bata. Tatlong tunnel. Hindi, marami silang may mga theme per tunnel. So yan, maganda siya for kids, especially yung mga, kung nakikita nyo kanina yung mga kinuhanan ko ng mga SUVs, binubuksan nila yung likod para yung mga kids makaka-take ng pictures, makaka-take ng video dun sa mismong mga lights. So maganda siya. So that's it for today, and as I always say, stay safe, stay healthy, and stay pretty. Bye! Bye! Merry Christmas, everyone! Merry Christmas! I put on for my